Ana, alis na ako. Saka pasensya ka na. Magkikipaghiwalay na ako sa'yo. Ha? Bakit? May nagawa ba ako? Pasensya ka na, Ana. Ang totoo kasi, hindi ko maramdaman sa'yo yung pagmamahal na naramdaman ko kay Mercedes. Mercedes? Mercedes? Andyan ka na pala, Chris. Halika, pasok ka muna. Upo ka muna. Sandali lang ha, kukuha lang ako ng tubig. Sige. Inom ka muna. Alam ko napagod ka maglakad. Sige, salamat. Tara na, baka mahuli ka pa. Sige. Oh, ang sweet nyo namang dalawa. Nakakaingit. Ano ka ba pare? Manligaw ka na rin kasi. Wala pa nga akong nakikilala, pare. Malay mo pare, baka mamaya makilala mo na. Sinagot ka na ba ni Mercedes, pare? Hoy, ano ka ba, Jacob? Tumigil ka nga dyan. Tinatanong ko lang, paano? Ang tagal na nanliligaw sa'yo ni Chris. Sige ka, baka mamaya maghanap ng iba yan. Pare naman, walang ganyanan. Uy, biro lang yun, pare. Ano ka ba? Hindi pa ako sinasagot ni Mercedes. Pero malay mo, balang araw. Di ba Mercedes? Hay nako, tumigil na nga kayong dalawa dyan. Baka mamaya malit pa ako. Oo nga. Saan nga palang punta mo pare? Diyan lang, sa may tindahan. May bibilin lang ako. Ganun ba? Sige pare, mauna na kami. Baka mali pa si Mercedes. Tara na. Sige, tara na. Chris! Chris! Oh, bakit Hana? Makikisabay sana ako. Ah, yun lang pala. Kala ko kung ano na. Grabe ka naman. Sige, tara na. Bakit parang ang tamlay mo? May problema ka ba? Chris, magsabi ka lang. Nandito lang ako. Iniisip ko kasi, ang tagal-tagal ko nang nanliligaw kay Mercedes. Pero hindi pa rin nagiging kami. Ikaw naman kasi, may iba namang may gusto sa'yo. Pero hindi mo lang napapansin. Pag ako niligawan mo, naku, sasagutin kita agad. Matagal na akong may gusto sa'yo, pero dinededma mo lang ako. Ikaw talaga. Tara na nga. Hindi ako nagbibiro, Chris! Tama si Hana. Matagal na akong nanliligaw kay Mercedes. Pero hindi ko alam kung may pag-asa ako o wala. Oh, pare. Mukhang lalim ng iniisip mo, ha? Naguguluhan lang kasi ako pare. Iniisip ko na matagal na akong nanliligaw kay Mercedes. Pero hanggang ngayon, di pa rin niya ako sinasagot. May pag-asa kaya ako sa kanya? Sabi kasi ni Hana kanina, matagal na daw siyang may gusto sa akin. Ano kaya kung ligawan ko si Hana? Nasa iyo yan, pare. Ang tanong, yun bang nararamdaman mo kay Mercedes? Mararamdaman mo kay Hana? Hindi ko alam pare. Pero baka maturuan ko ang puso ko. O di kaya, mapili ko ang sarili kong mahalin si Hana. Ano yan? Sa pilitang pagmamahal? Mahirap yan, pare. Paano pag hindi mo nagawa? Bahala na.
Salamat dito sa flowers, ha, love. Oh, mukhang lalanggamin kayo sa kaswitan ha. Kayo na ba? Oo, Jacob. Sinagot ko na si Chris. Ilang araw pa lang, kayo na agad? Ano ka ba? Matagal ko na siyang gusto. Kaya, bakit ko pa patatagalin, di ba? Sige Jacob, mauna na kami. O, Jacob, saan ang punta mo? Ikaw pala, Mercedes. Alam mo bang si Hana at si Chris na? Ha? Hindi. Napansin ko lang, ilang araw nang hindi nagpaparamdam sa akin si Chris. Ang sabi kasi niya sa akin, matagal na daw siya nanliligaw sa'yo, pero hindi mo pa rin siya sinasagot. Nainip na siguro siya. Siguro nga. Hindi naman kasi dapat madaliin ang isang relasyon. Gusto ko lang naman siya makilala ng mas mabuti. Hindi ko siya masisisi kung hindi siya nakapaghintay. Nakita mo yon, Mercedes? Mukha naman masaya silang dalawa. Kaya hayaan na lang natin sila. Hana? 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 Oh, love, ikaw pala. Halika, tuloy ka. Hana, para sa'yo. Pakibaba na lang dyan. Salamat. Hana, pwede ba ako makahingi ng maiinom? Ang init kasi sa labas. Kuha ka na lang sa kusina ng iinumin mo. Busy kasi ako dito, Chris. Ibang iba talaga si Mercedes sa'yo. Nagsisisi akong iniwan ko si Mercedes. Pero hindi pa naman huli ang lahat. Pag kumuha ka ng tubig mo, pakikuha na din ako, love. Hana, alis na ako. Saka pasensya ka na. Magkikipaghiwalay na ako sa'yo. Ha? Bakit? Pinagawa ba ako? Pasensya ka na, Hana. Ang totoo kasi, hindi ko maramdaman sa'yo yung pagmamahal na naramdaman ko kay Mercedes. Pasensya ka na. Ayoko naman kasing pasahin ka o pilitin ang sarili kong mahalin ka kahit hindi ko nararamdaman. Sa totoo lang, Hana, ibang iba din si Mercedes kaysa sa'yo. Maasikaso siya, kaya sorry. Chris! Chris! Mercedes? Tao po! Oh, Chris. Ba't na parito ka? Halika, pasok ka muna. Upo ka muna. Salamat. Sandali lang at ikukuha kita ng maiinom. Yung mga ganyang bagay ang hindi ko nakita kay Hana. Oh, eto. Uminom ka muna. Salamat. Teka, baka magalit si Hana sa pagpunta mo dito. Ang totoo niyan, Mercedes, wala na kami ni Hana. Ano? Di ba kailan lang naging kayo? Alam kong mali yung ginawa kong yun. Kaya hindi ako nagdalawang isip na hiwalayan siya. Paano? At bakit? Maraming bagay na wala siya na meron ka. At isa pa, hindi ko maitaon sa kanya yung nararamdaman ko sa'yo.
Bakit mo sinasabi ang lahat ng yan, Chris? Ano ba talaga ang sadya mo dito? Gusto ko lang sanang sabihin, Mercedes, kumusta ka na? Mahal pa rin kita. Sigurado ka bang kaya mo akong hintayin? Oo, Mercedes. Hindi na ako mapapagod na hintayin ang sagot mo. Nagulat talaga ako nung biglang naging kayo ni Hana. Nabigla at nalungkot ako noon. Pasensya ka na talaga, Mercedes. Nabigla din ako. Nasa loob lang ng ilang araw, sinagot niya ako. Ngayon alam mo na, ang relasyon na minamadali ay madali din matatapos. Salamat sa pangalawang pagkakataon, Mercedes.